Mura, masarap at masustansya bang recipe ang hanap mo? I-try mo na itong lutuin, siguradong magugustuhan nyo. Ganyan lang kasimple ang ating recipe for today's video. Please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. And please follow my FB page. Thank you for watching!